Ang pagbabalik ng Jamil, K-pop, cancer, Indiano, sinunog ang watawat, all Philippines ending. Ito, di ba mga balita kinakailig ko? Nagbabalik muli tayo. Ako nga pala si Mocha Frappuccino, nag-iisang legit fake news ng Pilipinas. Atin agad simulan dahil disappointed ako. Gumawa pa ako ng isang buong video 3 weeks ago sa pamamaalam nila. Tapos babalik sila lang ganito. Pero syempre, bago ako magtampo, gusto ko muna malaman. Hidra na natin itong 20 minutes na explanation. May typo pa kayo, leche. Bakit namin na-delete and YouTube channel namin? Sige, wala na. Ano? Shit. Oh my God. Alright, what's up mga kaigan? At yun na nga yun mga kaigan. Like and subscribe na agad. Wala pa tayo na nalaman. Bago na naman mga kaigan. Kung bago pa lang sa aming channel, welcome sa Mabilang Mandirik. Dahil subscribe na mga kaigan. Road to 200K. Road to 200K mga kaigan. Let's get it. Bukas, matik, baka 200 na yan. Hindi naman sila ganun ka-big deal. May 13 million nga kayo. Pwede ba meron silang video na 300,000 views lang? Technically, parang na kayong dead channel. No? Pag less than around 5% ang iyong viewership compared sa iyong medyo patay na ang channel mo in YouTube standards. Hindi ko sinasabing hindi yun malaking viewership, pero yung health ng channel mo, yung mga tao hindi na nanonood sa'yo, na nag-subscribe sa'yo, hindi na mas ipopush ni Tito YouTube yung video mo kung gano'n nakaliit ang views mo. So feeling ko, isa to sa mga factors kung bakit kailangan nilang tanggalin yung kanilang dating channel. Yung YouTube channel namin. So, Ayun, gusto namin maging 1 minute masaya bago lang. dumating doon. Tarantado lang sa vlog na to. Pero kailangan, you deserve an explanation mga kaigan. Biglang nawala, tapos babalik na naman. Napaka-illogical mga kaigan. Nung nangyari, bigla na lang sabi ko gano'n. Wala na kami bigla. Dahil yung pa si Yeso Cristo 3 days, kaya 3 weeks. Nagawa Masaya nangyayari, lang. oh. As in, pagka nasa Nabuhay muli. dark side ka ng buhay. Oh, mo, parang Star Wars reference. Sa amin. Mas Wala, Ba't na-delete? Hindi ba dinidelete? Hindi ba sinadya nyo yan? Ewan ko ba? Bakit pa iba-iba sila ng... mas nakakatakot Wala na pag ako. nasa balita. Umay na ako sa inyo. Parang Bahala na walang kayo sa gusto pamifeel nyo. mo Kasi may mga bagay na kunwari kahit may marinig ka lang na word na makapag-trigger sa'yo. Oo, Nga pala dire-diretso may na issue siya. si, Hindi pala siya joke si na Jason. sinasabi na drama mo. Hindi. Oo, ang arte. Na hindi ko alam. Kasi sa relationship namin, hindi kasi kami madalas mag-open. So mali yun. Kaya parang ang nangyari, Ilang taon na kayo? Kaya nyo lang ito nalatato. Okay lang. Iba-iba naman ang threshold ng mga relasyon. So, simulan sa poll tungkol sa kanila to. Okay? Benefit of the doubt, sabihin na lang talaga natin na para sa kanila talaga to. Kailan din siya nagawa para sa relasyon nila, hindi para sa channel. Pero feeling ko nagko-coincide na lang eh. Nag-video kami sa Facebook ng mga katarantado kasi balo na ako sa computer. Tapos ito, titiripan ako palagi. Hindi ba maganda yung date, hindi ba maganda yung share ratio nyo dyan? 2 days na, 600 shares. Nako po. Balik tayo YouTube, hindi maganda rin siya sa Facebook. Alam niyo yun? nakakalungkot na makita niyo sila nag-chat ng gano'n. Bumalik na kayo. Ang dami, Ang dami. promise. Yung mga mandirigma talagang bumalik na kayo, namimiss yun yung mag-video eh. Ganun din naman yun eh. Ewan ko ba, gusto ko yung hindsight na lang to lahat. Hindsight lang na may malulungkot. Siyempre may subscriber ka eh. Diba? Bakit parang naisip nyo lang doon tapos na? Ano ba yun? It makes sense na bumalik sila kung mahina ang kanilang mga reach. Kung nagkaroon na sila ng reflection sa isa't isa bilang magjowa. Ayoko nang himayin to kasi diba, fluff na lang naman yung kanilang mga sinasabi. Paulit about sa kanilang relasyon. Eh, wala ka naman masasabi doon na mali. Kasi, di ba, emosyon yun eh. Wala ka pwedeng sabihin, hindi ako pwede magmagaling doon dahil hindi naman ako kasama sa relasyon nila. O pwede. Issue na naman kami ni J-Sam. Tapusin na natin, doon na tayo sa mas may pakialam ako. Kailangan ko ulit ng closure na naman. Leche, nilibing ko na kayo, nabuhay na naman kayo ulit, ha? Sunod na balita, kailangan ko nga pala, bumalik na nga pala. Yung Twister Prize, gusto ko order pag lumabas order agad ako yan. Mukha siyang flashlight. Sunod na balita. Sinabi ng Japanese Embassy na meron daw mga terrorist attack na maaaring mangyari sa buong Asia at isa na roon ang Pilipinas. Ito yung mga importante sinasabi ni Rudy Baldwin pero hindi. 朋友是一个坚韧不拔的纪录片。 Choice nyo. Kailangan, ito mas paniniwala ko kasi ito talaga balita, di ba? Hindi haka-haka lang. Malay mo, ba, ito na pala isekai moment mo, di ba? Mga animators dyan. Tapos pagka isekai mo, no, sa Pilipinas ka ulit. Galing Isukiyomi. New manga ulit sa topic of teenage pregnancy. Bata. Walang katapos ang blessings!
Wala naman ng mga batang ito ang tunay na pighati. Ito yung terrorist attack na matagal na nating pinagdadaanan. Ano ba to? Ano kono kodomo. Okay yan para mapag-usapan na hindi yan as happy-happy at 80% ng oras ay nadadala ka ng emosyon mo kasi syempre ang hormones mo kalat-kalat eh. Di ba po? Sabi, nakita akong butas. Suksukan. Ganun agad. So, ayun, maganda itong pag-usapan. Kasi alam ko marami sa mga magulang nyo ang hindi open sa mga ganyang usapin na kailangan mo. Hindi dahil bastos, pero di ba, para hindi kayo kumakapa sa dilim. Metaphorically at literal. Sunod na balita, balita, ano to? Galing kay open to. Kaka-GTA. Kalsada aking playground, Yep. GTA Pinas. GTA. Kalsada aking Nakakalaro mo na GTA, kala mo legit yan. Pero para isa pang hindi realistic na GTA, dumarating agad yung polis. Ang bilis. May isang 1-star ka lang after wala pang ilang segundo, katabi mo na. parang nasa tayo. Hey! Puta, ilang U-turn papuntang presinto. Kalsada aking playground. Playground of Pirasunod. Speedrun na agad sa ulo ng mga nagbabaga. Literal, sa ulo niya yung balita. Eh, ganito rin ako eh. Pinapabalik na daw yung Jamil po. Hindi pa to natutulog ako nun. Biglang daming nagtatag sa page po. Ano na naman. Wala na akong paki sa kanila eh. Paano makalusot sa mga polis galing kay Skiddy? Hey, officer. Hey, how's it going? I'm all good, thanks. Ito ba yung kanilang license kotse? registration, your ownership, and your insurance slip as well? Ate ko, dakpan ko na. Saya, di ba? Ay, Bisaya na gani? Saya, bugulong Ay, pistiyaw. Diba dito ko magagamit aking kakaunting kaalaman Bisayawan language. And speaking of Bisaya, ito, ang ni Papa Diggs. Ang ano? Si Rodrigo Duterte. Alam ko na. Iyan ang ano ko. Yan ang... Doon ako sa... Wala talaga. Smoking putang ina. Nagdala ng hamburger doon. I went there 10 times. The last time nga, nabutas yung chopper. And I spent hanggang gabi. Parang kay Langley. Hindi ako Mga Tumblr post tong poem na to, gano'n. nagpunta doon. Nagpunta ako ng hapon hanggang gabi. Yan ang ano. Yeah, maraming perks pag marunong ka mag-Bisaya. Mapa sa Amerika man at sa Pilipinas, syempre. Sunod! Kim Jong-un calls K-pop vicious cancer! O, hindi ako yan, baka ako i-cancel nyo ah. Cancel North Korea! Across the border, there's growing fandom for South Korean music and TV shows. Authorities in Pyongyang, however, is responding by cracking down on those who access select foreign media contents, saying such violations are punishable by death. Kim Dami has Pwede kang ipapatay. Yan, ito literal, ika-cancel ka ng North Korea. Yung buhay mo ika-cancel. Sentenced to many years in a labor camp, being ridiculed on a public stage, or forced to move to the countryside. These are known to be routine punishments ito for nga, kasi enjoying nga- K-pop and K-dramas in North Korea. Yung ayaw nila na outside ng mga media, gusto nila kung ano yung ilalabas ng gobyerno, ano yung ilalabas ng kanilang mga media, yun lang. Para ako nagbabasa 1984, basahin nyo, maganda yun. When there's a crackdown, USB sticks are small, so they're easy to hide. Yeah, You could ito, toss it in yung the pwede stove mong or isiksa. put it in your mouth. When you want to do something and they tell you can't, you want to do it more. Nanood ka lang ng Twice or Blackpink or BTS. 15 years ka, doon ka manood ng K-pop. Siguro si Kim Jong-un nung nakita pinag-statistics niya yung buong bansa niya, yung buong North Korea. Sino bias ng buong North Korea tapos hindi ka pareho ng bias niya? Ayoko na! Nagpatawa ng 15 years sa lahat ng nanonood ng K-pop. Di mo lang nagustuhan yung bias ng mga citizens mo. In fact, Kim Jong-un has recently called K-pop a vicious cancer, corrupting young North Koreans at clothes, hairstyles, and way of speaking. Base Kim The Jong-un. punishment for- Sige nga, pakikancel ka si Kim Jong-un. Gusto ko malaman kung may pakialam siya. than those for other foreign media, especially under the Talaga current literal leadership. sinabi niya eh. is a strategic move aimed at strengthening internal solidarity. So malaking bagay dito individuality. Sabi sa K-pop pinapakita nila yung individuality ng mga tao, 'di ba? Iba kulay. Dito kasi, di ba, kung mapapansin mo North Korea, one shade of color, dapat lahat nagko-conform, lahat isa ang gagawin, lahat ganito ang diretsyon ng buhay. Mga ganong expression, linalabanan mo yung conformity. Kailangan makinig ng man media kung may stock knowledge ka. Has it grown Lami? even stronger Dami pala, kala ko as Lami. people spend more time at Yung home aking because of the Bisayan. pandemic.
Visayan overlords, magagalit sa akin yan. Sunod na balita, balitang-balita ay sinunog ang watawat ng Pilipinas. Parang napanood ko na to dun sa Koreano dati. Hindi mo natin itong watawat, nasa taas yung may gera. Nag-iosip pa sa gera. Pambait to ng mga mabilis ma-trigger. Hindi naman yung watawat eh. Bigyan natin atensyon. Yes, naiintindihan ko yan. Gusto ko tuloy ng curry. Gutom ako bigla. Naamoy ko eh. Galing kayo. Huwag nyo nang awayin. Ano ba? Diba? Kung mas nakakataas ka, hayaan mo na lang. Sunod na balita kina. Kahalikan pa sila eh. Paano ko nung tumura ka tapos pumasok sa bibig mo? Yung sa kabila. Ay, kadiri. Kasi pag ganyan siguro hindi siya counted as assault eh. No? Kasi walang physical na... baka mali may loophole pala. Takin ang baho nyo para maliligo. Galing! Diba? Naikutan natin ang buong mundo from Philippines to Japan to Korea now to China. 朋友是 All 一 of 个坚 Asia 韧不 knows 拔 you 的纪录 here. 片。 Ay na parang ako magtatrabaho niya amoy laway ka, leche. Wala nagpahid sa kanila, meron ba? Wala, no? Parang una magpahid talo. Nararamdaman mo yung tulo ng laway. Kadire. Taran. Ay, nabis ko sa balita kaya eh. Low effort lang eh. Leak. Fake news! Iba ng Spider-Man. Nakakala ko pa totoo. Pero ang pawal eh, all endings Philippines. Naramon din kayo tayo dyan sa Amerika kasi na still so red today. Okay, ito yung... nakakas na no? Parang treaty. Best ending. Namember sa at least 2 for a single entity become the third. Parang naman. Yun ang angas niya. Yun ang mas maagas. Kasi iniisa na lang. Ang hirap niyan. Ibang mga kultura, no? Bad ending. Hindi! Bakit masyadong malapit tong bad ending na to sa nangyayari ngayon? Ano ba ang pighati sa Chinese? Beishang! Beishang! The Empire of Japan, along with its Axis allies, won the Second World War. Thus, the Japanese puppet state, of the Second Philippine will first unit. Kalungkutan yan. At least, diba, may isekay ka na talaga literal. Diba? Mga adik sa anime, yung malalaman nyo ang tunay na Hapon kingdom ending. The Philippine kingdoms managed to resist any European invasions, thus preserving its cultures and will soon become parang sarili natin. So, ito gusto ko malaman kaya mangyayari, no? Parang hermit kingdom, vice royalty. Hawak ng ano? Kaya di ba ito yung parang gusto mangyari sa Rizal? Yung mag-under muna tayo sa kanila hanggang maintindihan natin. Pero ang hirap ng ganyan, no? Parang LDR. British and the Philippines became a colonial possession of the United Kingdom of Great Britain after the Treaty of Paris, ending 7 years. Kaya ko nakikita rin itong Treaty of Paris. Sana nga, sana all. Gumising ka. Eto, di ba? Ito pinag-usapan natin. Pwede ba tayo bumalik sa oras? Pwede ba tayo mag-time stop? Philippines will be the better standard. Malolos ending. The first Philippine managed to defeat the Americans during the Philippine-American War, thus retaining stratocratic from war. Yung mga balitang gusto ko, hindi yung pakialam ko sinong bumalik na YouTuber gawin. Okay. Military government. Ito Spanish version. Hindi ko lang narinig to Los invasores no te hullagan jamás en tu... American ending, parang kanina pa to. Yan. Mamantika. Sana oil. Puro McDo na sa lahat ng parte ng Pilipinas. Ang pinakamalapit na oil lang natin dito, nyug.
independence ending. World War II didn't happen and the Commonwealth of Philippines didn't Philippine was so that the United States. Di ba Commonwealth? Mahina naman na talaga yun. Ang naalala ko, stock knowledge ko sa Commonwealth, hindi siya magandang representasyon sa ating Third Republic ending. Medyo Marcos was elected to President sa Senate against strong. Oh no, may mga mag-aaway sa comment section! No comment! Ganda, pwede. Maraming, ito naman, Marcos ending na. Ito yung dire-diretso siya. Pwede siya mamatay natural cause, meron na siyang sakit eh. No? Gusto ko yung pareho ending na wala si Marcos at nandun si Marcos. Both positive ang nangyaring ending sa atin. Tigers of Asia. Tapos ito naman, nung hindi siya naging presidente, naging strong economy. Diba? At least positive yung gumawa ng video. Coffee design. Beishang! Because of people Joe Bangon sa pagkakabusabos, bangon alipin ang buto. Ano to? Katarong ay butang sa sako, sa huling pagbubuko. Taking simple yung naging ano mo, no? National anthem. Ayoko niyang ending na yan. Sus, very sus ending. So nag-iba rin yung mismong music, leche. Secret ending. During the Marcos regime, the launch operation, meron dekang annexing Sabah in the Pacific Islands, becoming the Maharlikan Empire. Ito nga pala isang gusto ng tawag na Maharlika. Kaya anong tingin nyo sa salitang Maharlika? Okay naman siya, diba? Kasi Philippines, galing kay Philip, King Philip. So, meron pa ring bahid ng tamod na Espanya sa atin. Pero, ayoko. At doon natatapos sa mga balita natin ngayon. Yun ang mga gusto kong ending. Yun ang good ending sa akin. Alam kong happy ending sa mga red light district sa mga gilid-gilid na mga kanto. Yung happy ending. Only pop endings. Yan ang mga gusto kong balita na yung meron akong pake. At doon natatapos, huwag nyo like, share sa mga cancer nyong friends na kahit hindi taga Korea at huwag nyo subscribe. Mocha Frappuccino na mamaalam.